5. $26. Nakapag-deliver na tayo, so let's go. San Juan, Dasma. Enforcer, oh. Yung cellphone lang, eh. Ayun, oh. Sana ina-assist niya yung mga ganun corner. Napakadelikato. Dapat talaga meron. Uy, ang ganda ng motor ni Kuya, oh. Sabihin mo na wala naman ang puso mo. Big bike. Panalo. Ang gwapo mo talaga pag naka big bike ka. Ano ka nasisira, ulo? Huwag kang bibitaw. Bitawan mo na siya. Ikaw na lang ang nakakapit. Oh, nakapit. Ano po? Sige, tawid. Wala, takbo. Iniwan na. Iniwan yung kasama niya. Ay, iniwan. Malamig nga yung hangin, no? Ibo. Ah, helmet. Helmet yung dala niya. Sana all. Inagtagpo pero di pinaghanap. Unitap Dasma. Alikabok. Buti na lang naka visor tayo. Pwede na! Full face. Kasi kung half face to or walang visor, pasok ang pulbos ng bayan sa mukha mo. Ito, checkpoint, oh, kada boundary, oh. Boundary ng Dasma at saka ano to, Silang. Boom, panis. Nakakatakot, biglang may tumatawid. Kaya kailangan focus ka lang sa daan. Ang galing! Ang galing! Huwag kang madidistract sa mga uy, traffic. Why, traffic. Heavy traffic dito, ah. Heavy traffic, bakit kaya? Anong meron? Hindi gumagana yung ano, stop yung traffic light. Kanya-kanyang ano na, kanya-kanyang lusutan na lang. Kaya pala traffic sila, yung hindi gumagana yung traffic light. Kaya ang siste walang nagbibigayan, lalo na pagka malalaking truck yung pumasok. Kaya pala nag-traffic. Oo, haba ng traffic niya, oh.